Hello everyone, this is Jokay and welcome back to my YouTube channel. Kadarating nga lang namin guys dito sa Cash. Is this Cash? Cash. Part siya ng Antalya. So, we will be having our yachting for this year, 2026. Yearly talaga guys, ginagawa namin siya. At napaka haba ng biyahe namin, sobrang nakakapagod talaga guys, and very hilly talaga, mountain talaga yung dinadaanan. Parang 11 AM pa kami umalis ng Eskişehir at 7 o'clock na, ngayon lang kami dumating. So, andito na nga kami sa hotel kung saan kami mag-i-stay ng overnight kasi bukas pa yung boarding namin sa yate. Tignan nyo naman guys ang view. Ayan. So, first of all, hotel room ko muna kayo. So, andito kami sa hotel room ni Ada. Yeah. You have to, I think you have to press this one to boil the water. So, ito yung room namin ni Ada. Dalawa lang kami dito. Ayan. Yes, ito yung bed namin ni Ada. At, ayan nga guys. Ayan, sobrang init. At ito naman yung toilet. Ito yung toilet, guys. Ito yung shower room. So, sobrang laki. Adishko. Just here. No, come here. Come here. So, punta naman tayo ngayon, guys, sa balcony ng aming room ni Ada. So, meron nga jacuzzi. At ito nga, guys, yung view. Napakaganda. So, ayan. Ito yung marina. Ito yung pinaka-marina. At ito guys, ito yung Greece Island. Ayan. Napakalapit na lang dito guys. Ng Greece. At sunset na nga. Anong oras na kasi guys? Mag-alas 8 na pero napakamaliwanag pa rin. Ito naman yung mga residential houses. At meron din namang mga hotels. At isa na nga itong hotel na book ng mga amo ko. So, this is Athena Hotel. So, napakaganda niya guys. Tingnan nyo naman, sobrang mountain na talaga siya. Sobrang ganda ng view. So, mamaya magdi-dinner kami sa baba. So, I will try to take also videos from there. At yan, sobrang ganda guys. At ayan, so meron din naman sila mga complimentary na coffee. And I don't know if what's inside of their fridge. So water lang. So ayan yung complimentary nila. Cold water and coffee. So, yan. And meron din namang breakfast tomorrow morning. So, ayan. This is life of being nanny here in Turkey. Kaya enjoy lang natin guys kung ano yung meron tayo sa ngayon. Enjoy lang.
Yerlere yattım, yaralı affeder bugün kahrolsun bensiz aşkım ne yarar ki kaç kere kırdım yerlere yattım yaralı kalbim affeder. At ayan guys, nakapag-dinner na nga kami sa labas. Andito na kami sa aming hotel room. At namasyal lang kami ng konti. Bumili lang ako ng konting souvenir. Every place na pupuntahan ko, bumibili talaga ako ng souvenir. So balik tayo guys. Balik tayo guys dito sa balcony. Ay naman guys kung gaano kaganda ang labas o sa baba. So dyan nga kami galing, dyan kami nag-dinner. At kung mapapansin nyo, very lively talaga itong cash na to. Ayan. Sobrang ganda guys. At ito nga, itong island na to is Greece Island. So I think very lively rin doon since marami ring mga ilaw. So ayan, sobrang ganda guys. Nag-enjoy ako dito sa lugar na to at napakaraming foreigners. Ito yung lugar na medyo marami ako nakitang foreigners compare sa ibang mga tourist destination ng Turkey kapag summer. Ito yung parang bukod sa Bodrum guys. Ito yung pangalawa sa nakitaan ko na napakaraming foreigners. Yeah, okay. So ayan guys. Magkape muna tayo bago matulog. Hindi ako nakapagkape ngayong araw na to eh.
First, I'm putting the Anything you can put. everything, yeah? Yeah. Whether creamer first or coffee first, it doesn't Putting the matter. cream first. And I want sugar also. Okay. Why? What did you put first? Cream. Cream. Okay. Mm. That's enough. And coffee, please. Good morning guys, and good morning Kash. So eto na nga guys, maaga na at gising na ako, naka-shower na din ako. So babiyahe pa pala kami ng 45 minutes bago dun sa marina na kung saan kami magbo-boarding ng yate. At ipapakita ko sa inyo ang labas ngayong umaga. So ayan. Ayan, good morning Kash. Ayan guys, sobrang ganda, sobrang payapa ng tubig, very calm ang tubig dagat. At ayan, ready na nga ako. Naka-ready na ako pero yung ayan, nag-iPad pa si Ada. So ang gulo ng ayan, ganito lang ako guys kasi sobrang init. Galing na kaming breakfast guys, katatapos lang. Hindi na ako nakapag-video doon kasi masyado maraming tao. Hindi ko na kaya mag-video and hawak-hawak ko yung plato. So, minis ko na lang yung part na yon. So now, we are preparing to check out here in the hotel. Yeah. See you later sa yate.